Dance Club, Authentique, alla verá, was was. Sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Birada Public Meetings. Saot kamayan, basi kasangdan, magwaswasaon kay mo si DJ Bumbong Idol. The best music mix only here on the DJ Bumbong Remix. DJ Bumbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bumbong Idol. This is Team Rocket.
Dance Club.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
DJ Rodel Remix. Take
Beat. Puro. Idol.
DJ Rodel Remix. Take me tonight.
Dancing with the beat with DJ Bombo Remix. This is Team Rocket. DJ Bombo Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora ticket. Alla verá, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
DJ Bongbong Idol. Bomba Berada Public May Dance. Saot kamayan, pasikasaktan, magwaswasaon kay mo si DJ Bongbong Idol.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong, the best. Iloilo Dance Club.
mo sir. Dami. Hindi ko alam nga sir, Manong Guslog. Iwan ko kung dadami kasi konti lang. Wala akong community, wala akong invite sa group. Kasi daming nag-chat sa group, wala naman. Ilan lang yung nag-ano. Kaya pag ako nag-iilis, hindi ako nag-invite kasi may group na eh, di ba? Coach Special Idol, salamat, God bless po. Maraming salamat din po sa iyo at sa lahat ng dumikit sa iyo, Idol. Balikan mo yan sila ha. Sige guys, dikitan mo na wala ako ng ano ha. Chat, sabi naman ni Au Channel. Hirap kasi basahin yung ano mo sir. Au Channel. Shout out po sa inyong lahat. Pahag po, balikan ko po kayo agad. Guys, dikitan po natin si Au Channel. Yun, hirap eh. Salamat. Guys, dikitan din po natin si Manang Rosel dahil Rodo 900 na po siya. Sponsor ko Lord, Kailan Silvita TV. Oh? Sponsor ka Lord? Sige ba? Kailan ba gusto mo ngayon? Oh. Guys, oh, di ba laking bagay mag-sponsor ka si Silvita TV? Kailangan talaga dikitan natin yan lahat. Alpo TV, thumbs up, mega shout out sa iyo, Idol. Good morning. Salamat sa pagdating. Thank you. Kung di ka pa nakadikit, dikitan mo na yan si ano Idol, Coach Official TV, pasubrahan po natin yan Idol. Nag-graduate lang. Oh guys, oh di ba? Magandang balita to. Si LL Silvita TV. Magano siya guys, ano siya ng load. Oh di ba? Ay, mega shout out sa iyo. Ma'am Nimpa Dipas, kamusta ka na daw? Mabuti po ma'am. Mega shout out at Nimpa Dipas family, mega shout out. At mag-iingat po kayo palagi diyan sa LA. Maraming salamat po sa pag-visit. Support mo ako. Sige, LL Silvita TV, support kita. Sige, guys, puntahan na po natin. Idol, magkano ba? Para masabi natin sa kanila kasi medyo marami tayo dito, 30. At mamaya dadami pa yan. Magkano Idol? Guys, puntahan po natin si LL Silvita dahil mag-sponsor siya ng loan ngayon. O di malay nyo kayo mabunot, di ba? Sa mga bago dyan, Nimpa Dipas, one support you all the way. Maraming salamat po, ma'am. Salamat po sa iyong support, ma'am Nimpa Dipas. At sa iyong family, maraming salamat po. Nancy's Vlog. Jesus Vlog, will skip, pa-help po. Sa grade 7, apat na lang po, guys. Puntahan din po natin si Jesus Vlog, apat na lang po. Grade 7 na siya. Basahin ko lang ito kayo, ano ha? LL Silvita. Mag-sponsor siya load, guys. O tingnan nyo, kabait. Puntahan na po natin yan, guys. LL Silvita. Sponsor siya ng load. Pasukin na lang po, guys. Sabi ni Jana Channel. LL Silvita TV, magkano ba? Para masabi natin sa kanila. Kasi pag dumikit to sa'yo, marami tayo dito. Nancy's Vlog, nandyan din po. $500 guys, oh, $500. Sige, ilang games to? LL Silvita, dapat dumikit sa ito ha. Tingnan mo muna yung banana mo dyan para pag padikit natin to bago tayo pag-games. Ano ba to? Bunutan? O, bunutan na lang no? O, hulaan. Guys, puntahan na po natin yan si LL Silvita TV. Dahil yan po yung sponsor ng load, hulaan. bunutan ha. LL Silvita, kumin ka. Para madikitan ka na. Dapat guys, dikitan nyo na yan ngayon para sabi niya mag-sponsor siya. 500. Oy, mega shout out. Kabog, Channel, hi po host, Tamsat Dan. Maraming salamat po. Bibigyan po kita ng jacket, Idol. At kung di pa yung kadikitan si Totski Official TV, dikitan mo yun, Idol. Saan ka ba, Totski? Guys, sakita ba? Kapulpin na, please start to. DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
Hi, hello. Hindi mo Ay, ada girl. Saka na may girl. Iloilo Beats Club. May sa mga music mo, Burba. Wow! I love! Dancing with the beat with DJ Boom Boom Remix. This is Team Rocket. DJ Boom Boom Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. I like ticket. Alla verá, was was. sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Bomba Birada Public Day Dance. Saot kamayan, pasikasangdan, magwaswasaon kay mo si DJ Bobo Idol.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong on the mix. Feel the music of Iloilo Hits Club DJs. Thank you for your support. Sa inyong lahat guys, thank you, salamat, maraming salamat. Puntahan po natin guys si LS Sulita TV, Makila Party, meron na po ito. Pasok na natin. Win Jenner, Saki Angel, Josia Vlog, Dan, note po, balik ko yan. Guys, puntahan po natin LS Sulita ha. Be into. Puntahan po natin guys, i-game po natin to. Sara Dumalay, dami kong lista. Puntahan natin guys, LS Sulita guys. Yan po guys, binababa po ko ng link lagi guys. Manang Rosel. Oy, mega shout out. Baka Blaka TV. Oy, salamat. At kahit alam ko ano ka, nandito ka pa rin. Apil ko ba Yoski? Apil ka ni forma ko niya. Apil ka para sure. Baka Blaka TV. Logi kayo pa mo ba? Baka Blaka TV. Yan po guys. Nadin sila LS Sulita guys TV. Puntahan po natin guys, sa kanya po ito, sponsor. Puntahan po na natin guys. Mega shout out sa iyo Baka Blaka TV. Yan harap ko video lang ko. Oy, salamat. Laking tulong yan sa oras ko kaya salamat dito kayo. Kisilingan kita. Salamat dito kayo. Thank you sa inyo lahat. Country Family Maki, Labar TV, Dan, pabalik na lang po. G-Nice, Johnny, Aldin to TV, Dan. Lance, oy, mega shout out sa ma'am. Lance Sinag, puntahan po, good morning. Boss, Amsak Dan, oy, salamat sa inyong patamsak ma'am. Yan po ay aking kasiyahan. At ma'am, meron tayong lista ko yung pangalan mo ha. May nag-sponsor sa atin ng Lord 500. Si LL Sulita TV. Puntahan na lang po natin ma'am kung hindi pa kayo nakadikit. Kaya, salamat po. Kasi sa kanya to ma'am. Malay nyo. Yan po, nilista ko na po kayo. Okay, Country Family, bisita ako sa bayo. Sabi ni, Maki Libarte. Kaya sige po, dikitan mo na po. Kung sino man di pa nakadikit dyan kay LL Sulita TV, dikitan na po natin yan guys. 77 na, 77. Ilan na ba ang nadikit sa'yo, idol? Marami na ba? Maraming salamat sa inyong patamsak guys. Yan ang po ay aking kasiyahan. Thank you. Gina Listrado, Simple Leonardo, Aldindo, CB, Dana po. Country Family, I love you mga vlog. Dan, pabalik na lang. Lance Sinag, shout out sa mga di ko pa nadikitan dyan. Agricultural, Verde Protein Agri Life, nagbaba ko ng link guys. 16 dikit lang mga kapatid. Ay, mga kapit, sure, balik sa listahan.
Ilan Solita 16 no, 16 pa lang daw guys. Yung dumikit kay Ilan Solita. Country General Saldan. Hindi natin tumagin kung 16 lang. Bata Blaga TV, Ilan Solita TV. Tapos na ako sa'yo. Fernando. Dikitan ko natin guys, yan no, Ilan Solita TV. Kasi sa kanya to eh. Ilan ba? No, konti pa lang na talaga. Hindi po natin ito ma-play kasi sa kanya to. Sige, press 1 dyan yung nakatapos na kayo, no? Press 1, umpisa na tayo. Oy guys, padikit po. RJ Templo Nuevo. Mega shout out sa'yo, idol. Puntahan po natin si RJ Asi. LL Silueta TV, yan po yung sponsor ng Lord 500. At ligista mo ang pangalan mo, malamig ka manalo. Ngayon, press 1 yung tapos na kayo, no? RJ Team. Yung tapos, bilangin ko, ilan doon tapos? 1, 2, 3, 4, 5. Okay guys, press 1 sa tapos na. 6, 7. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Araga! Iloilo Beats Club. Team Rocket. Ataw! Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Tike. Alabira, waswas. Hindi sa ulo ibutang, ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol.
Bomba, Birada, Public Maydays. Saot kamayan, basi kasangdan, magwaswas saot kay mo si DJ Bobo, idol. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.
This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket. DJ Boom Boom on the mix. Feel the music of Iloilo Hits Club DJs. Si Nice Johnny, excellent vlog dan. It's Noem. Kaya nga Bibalski. I-check mo yan. I-check mo yan. Oy, Melvins TV, hello po host. Oy, hello idol, mega shout out. Bibigyan ko kita ng jacket idol at kung di ka po pakadikit yung ibaba kong link at di ka pa natamsak, tamsakan mo si host. Maraming salamat po. This message will be held for review. How are you? Good. Yan po guys, yung baba kong link dito sa mga bago dyan. Maka 600 mo lang siya guys, kunti na lang kulang. At start na rin tayo sa ating pag-games. So, sponsor niya. Yan po guys, sa mga bagong dating dyan, yan po lang, ano na lang po dyan. Kenzo Silawan host, okay ka lang yan? Oo, okay lang po. Jacqueline Lago, bigyan shout out, ngayon lang kita nakita. Legend Sigas lang yan guys. Guys, kung sino mang di nakadikit,
Pagkasaan hindi mo igsisikway, pare kamatayan kung halos ay Let's go, let's go. Hey, oh, oh, hey. Let's go, let's go. Hey, oh, oh, hey. Let's go, let's go. Hey, oh, oh, hey. Let's go, let's go. Hey, oh, oh. sa ikaw na sakay, sininakot sangkot, ako ba nahangkot, nawaraan hangkot, ahay, sa tatampi, sampay, sihigugmaan, pare katapusan, lunlun, nga kalipay. Pagkasaan hindi ko isisikbay, ayan kung halos ay parang kamatayan kung halos ay Get your hands up, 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 DJ Sandy Remix. ikaw ang buka sa kampauan, ikaw ang inom sa nakunduhan, ikaw ang muraw sa kabalaran, ikaw ug ikaw ang natanan, ayaw dapat ko kinalimutin ang imo sangkay nga putli, ang anak ang lahi magunaw ang tunay, ikaw putla ang mundong sa nakunatunan. Put your fucking hands up, put your fucking hands up, put your fucking hands up. I see your hands up. Put your fucking hands up, put your fucking hands up, put your fucking hands up. I see your hands up. I like to move it, I like to move it,
Bizares Idol. Kayo ba'y sana'y wala at ko? May papidot-idot na bagat, hindi sa'y mga sikip, labang sa'y mga gamot. Labi na akong tsa-tsa-tukan, di tayo binigkakan. Maya unok ay hihingin, maya unok pauruy-uruy, may pagkakalian-lian, kapakatuwan. Alam di kahimirahin kapsyahin, may bangit sa bukas waray na punin ini, saling-saling abuti bang kunin sikip, bisan pa maibasin bulong singsinin. Alam di kahimirahin kapsyahin, ikibot-kibubot na tuda-tudahin, may basang kanahanan kalis mong pirmi, sumayaw sin verde. Alam di kahimirahin kapsyahin, may bangit sa bukas waray na kunin ini, saling-saling abuti bang kunin sikip, bisan pa maibasin bulong singsinin. Alam di kahimirahin kapsyahin, ikibot-kibubot na tuda-tudahin, may basang kanahanan kalis mong pirmi, sumayaw sin verde. Yes! To the cha-cha-cha. Basta Zalde Mini Sound, mapapasayaw ka at mapapahasaw ka. Bukod sa akong ikay, abay-bay magmahay-ahay, pamari ko, wag sinabiyaan, maglanang-lanatan. Maglangoy-langoy kita, magdadulagupay kita, kung walay na kita gana, kung kita.
Ahora tique, Halavera, waswas. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kamayan, base ka sandad, magwaswasaon kay mo si DJ Bobo, idol. The best music mix only here on DJ Bobo Remix. DJ Bobo Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa.
This is Team Rocket. DJ Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora ticket. Alavera, was was. Ining nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan halawaswas. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Bongbong Idol.
Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi kasangdan, magwaswasaon kay mo si DJ Bobo Idol. The best music mix all year on the DJ Bobo Remix. DJ Bobo Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.
DJ Bongbong. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom.
Mix Club, Outlet Ticket, Alabira, Was. Sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol.
Birada Public Meetings. Saot kamayan, base ka sandad, magwaswas saot kay mo si DJ Bongbong Idol. DJ Bongbong Remix.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot. Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.